Hello, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel, Mark Rosas Vlog. So kung bago ka pa lang sa channel ko mga idol, don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-update ka sa aking mga bagong videos. And let's get started. So magbibisaya na naman ako magtatagalog na naman ako mga idol kasi para maraming makakaintindi mga idol kasi meron din naman tayo mga viewers na mga Tagalog, kaya shout out sa inyo dyan. Ngayon maiintindihan nyo na kasi dito nila naiintindihan, kaya pasensya na, wala pa akong ligo, kakagising ko lang, natutulog ako. So ang tatalakay natin ngayon mga idol is kung paano nga ba kumita mga idol. So alam naman natin mga idol na usong-uso na talaga yung mga sideline business o kaya kung mga source of income. Kaya kung kayo may trabaho kasi hindi kasi sapat yung mga sweldo natin mga idol kapag nagtatrabaho ka, lalo na kung ordinaryong empleyado lang tayo mga idol, di naman kalakihan yung sahod natin. Kaya ituturo ko sa inyo mga idol kung paano nga ba kumita sa Facebook mga idol. So ito lang mga idol, basta sabihin ko sa inyo, walang easy money mga idol. Kung illegal yung ginagawa mo mga idol, walang easy money, lahat ay pinaghihirapan mo talaga mga idol para lang kumita. Kaya ito ituturo ko sa inyo. So ito na mga idol, so ituturo ko sa inyo mga idol, isang online selling. So marami na tayong sa Facebook, marami na mga online seller mga idol, kung ano-ano na lang yung mga binebenta, isda, damit, yung mga essentials. Kaya kung ano-ano na lang yung mga binebenta natin mga idol para lang kumita. Kasi kung mag-online selling ka mga idol, pwede mo yung full time kung wala ka namang ginagawa, kung kunwari housewife ka o tambay ka, at pwede mo na rin part time. So yung ginagawa ko mga idol is part time. So meron akong ginagawang method mga idol para kumita agad, para hindi yung masasayang yung product na binebenta mo at sa maliit lang na puhunan. Ako mga idol, yung ginagawa ko ngayon is online selling is wala naman talaga kung malaking puhunan, maliit lang na puhunan mga idol, kaya di ka masyadong mawari kapag di agad mabenta. So meron akong method na ginagawa mga idol para kumita ako sa Facebook. At itong Facebook mga idol is gawin mo tong parang store mo, yung tindahan mo, kaya tulay mo para mabenta mo yung product mo, para naman maraming makakaalam. Kaya itong method ko na ginagawa ko mga idol is ituturo ko sa inyo para ma-share ko sa inyo kung ano yung ginagawa kong method na para mag-online selling. So yung ginagawa kong method mga idol is ang buy and selling. Alam nyo ba yung buy and selling? Yung bumili ka tapos ibenta mo ulit. So yung product ko mga idol na binabuy and sell mga idol is mga thrifted shoes. Ano ba yung thrifted shoes? Thrifted shoes mga idol is yung mga sapatos na nakuha mo sa ukay-ukay. Yun yung method na ginagawa ko mga idol para hindi naman masyadong kalakihan yung puhunan na ilalabas mo. Kapag meron kang 2,000 pesos mga idol o 1,000 pesos mga idol, maraming pair ka nang mabibili mga idol, lalo na kung kapag maka-jackpot kasi isang ukay-ukayan na mura yung mga binibenta nilang mga sapatos. So ngayon ituturo ko sa inyo mga idol kung paano ba gawin yun para mas straightforward mo yung pagbebenta mo mga idol at hindi masayang yung inilabas mong puhunan. So itong gagawin natin mga idol is pwede ito sa mga estudyante, pwede ito sa mga nagtatrabaho na gustong may sideline or source of income na ibang pagkakikitaan naman mga idol. So ito, hilig ka bang gumala, hilig ka bang pumasok sa mga ukay-ukay store, or hilig ka bang maggala-gala kung may titingin-tingin? So ito mga idol, ginagrab ko na lang siya mga idol kasi meron naman kasi sa ukay-ukay shop mga idol na mga goods condition pa mga idol, tapos binibenta nila sa murang halaga lang na pwede mo naman itong kunin at pwede mong ibenta ulit. So ito yung ginagawa ko mga idol para may source of income tayo mga idol, na meron tayong sideline. So kunyari pagpasok mo sa isang ukay-ukay shop, new arrival, tapos may mga goods na sapatos mga idol, at syempre mga idol yung mga binibenta mo is legit, hindi yung mga peke. Kasi sa online naman kasi mga idol, may mga class A, may mga
original. So mas maganda kapag original yung binibenta mo para mas mabenta mo agad. Bago ka bumili ng sapatos sa Okay Okay Shoes mga idol, ipapa-legit check mo muna kasi ako kapag papasok ako sa Okay Shop, marunong akong mag-legit check pero hindi lahat marunong ako. Kaya pinapa-legit check ko muna. Meron akong mga kaibigan mga idol na mga seller din ng mga sapatos mga idol, ng mga thrifted shoes o kaya mga selected. Kaya ipapa-legit check nyo muna mga idol para hindi nyo ma-misinform o misleading yung product nyo sa bayan nyo, kasi baka akala nyo original tapos pag nabili niya tapos pag nalaman yung peke mga idol, madidedo ka. Kaya ito yung dapat talagang gawin kapag bibili ka ng mga thrifted shoes mga idol. Kahit isang pair ng sapatos lang mga idol ang bibilhin mo mga idol is may kikitain ka na dito mga idol. Kunyari meron kang 600 pesos, so may nabili kang 600 pesos sa Okay Okay, all in one, goods na goods siya mga idol, tapos wala siyang walang heel drag, kung parang bago pa mga idol, kahit sinuot lang ng isang beses. So bibilhin mo yun. So ito yung method mga idol. So sa mga magtatanong diyan nga, paano kung hindi mabenta, paano kung meron tayong steps diyan mga idol para mas mapansin agad yung product mo at para mas marami agad yung makakakita mga idol, kasi di naman talaga lahat ng friends mo sa Facebook ay bibili. So kunyari nakabili ka na ng isang sapatos sa 600 pesos, pero kailangan mga idol masipag kang maghanap, masipag kang maggala-gala yung hanapin mo tayong mga Okay Shop na kung saan maraming mga murang mga sapatos. So ito na, pag nakabili ka na, dapat marunong kang maglinis, kasi kapag bibilin mo yan sa Okay mga idol, para naman presentable siya pag bigay mo sa seller, kasi baka taasan mo yung presyo, dapat mano yung expectation nila mga idol. So paitan, kunyari nakabili ka ng 600 pesos, lilinisin mo yan mga idol, lalabhan mo yan para mukhang bago siya ulit. Tapos pagkatapos 600 pesos, so pwede mo yung presyohan ng 1,200 to 1,000. So ito yan mga idol, marami na kasi mga online seller ng mga thrifted shoes, kaya sa mga thrifted shoes na mataas talaga yung presyo, ito yung technique mga idol para mas mapansin nila yung benta mo kaysa sa iba. Huwag mo silang kompetensyaan, yung para bang lalamangan mo yung presyo nila. Mas maganda yung babaan mo ng konti. Kunyari nabili mo yung sapato 600 pero goods condition pa tapos gusto mo ibenta, tapos may nakita ka sa iba na 1,500, i-1,200 mo yan, 1,200 benta mo. Tapos kapag may tumawad, ibigay mo 1,000 o kaya 900. Yun mga idol, at least meron ka pa ring kikitain na meron ka pa rin kikitain kahit konti lang, kahit 300 pesos lang yung mabalik sa'yo. At least maiipon din naman yan mga idol, para meron ka na namang ulit ilalabas na puhunan at mababawi mo rin naman yan. At sa dulo mga idol, makikita mo talaga kung ilan na yung naipon mong pera sa pagbebenta lang ng mga thrifted shoes. So paano ba mabenta agad yung sapatos na binili mo mga idol? So ano lang yan mga idol, dapat makikipagkaibigan ka sa mga taong nagtitinda rin ng mga thrifted shoes. So kunyari may kaibigan kang thrifted shoes, may kaibigan ka na, kapag nagpo-post ka mga idol, para mapansin agad yung product mo, pwede mong itag sa kanila. Yan yung isang step. Tapos sa pangalawang step mga idol is sumali ka sa mga group, kasi di naman lahat ng friends mo sa Facebook ay bibili. So sumali ka sa mga group. Member ako lahat ng group mga idol, kasi yun yung ginagawa ko. Sa amin dito sa Cebu Buy and Sell, yung mga ganyan, kasi maraming makakakita ganyan, kasi maraming members dyan, may 33,000, may 50,000. Tapos para mabenta agad yung item mo mga idol, dapat accommodating seller ka. Kasi marami naman, kasi alam mo yung nakakainis sa online selling, yung inquire tapos di naman bibili, yung mga bubus. So ayan mga idol, pero kahit ganun pa man mga idol, is dapat steady ka pa rin, accommodating ka pa rin. Kung may nagtatanong, ano ka pa rin, sasagot ka ng maayos, hindi yung parang papilosopo mga idol, kasi may ibang seller kasi mga idol kapag nagtatanong ka is pilosopo. At sa mga nagrereklamo mga idol na bakit ang mahal, nabili mo lang 600 tapos binibenta mo ng 1,200. Ganito kasi mga idol, makakarelate lang ito sa mga presyuhan na ganyan, yung mga seller talaga ng mga sapatos. Kami kasi mga seller ng mga sapatos mga idol is meron kami ginagawang canvassing. Ano ba yung canvassing? Nanganvas kami mga idol sa mga ukay-ukay shop, o kaya
binibigyan namin sila ng contact number kasi para kapag may stock na sila mga idol is meron kaming mabibili. Ganyan kasi yan mga idol, kaya init, ulan, tapos yung pamasahe pa mga idol na kung iba may motor, pang gasolina mga idol, kaya ganyan yung presyuhan mga idol kasi isang meet up nyo lang hindi ka na maghahanap andyan na yan kaya mahal talaga yung presyo mga idol kasi para naman at least na meron tayong makita mga idol sa mahirap kasi mga idol maghanap ng mga goods na sapatos na thrifted mga thrifted na shoes mga idol kasi yung iba kasi mga idol is may nagko-contact na, yung iba kasi selected na, kaya mahirap na talagang maghanap, kaya yun yung presyuhan natin mga idol. So kung mas may malaki kang puhunan mga idol, mas malaki yung kikitain mo dito mga idol sa thrifted shoes kasi parang doble yung presyo mo mga idol. Hindi naman sa nanlalamang tayo mga idol, ganyan talaga yung presyohan sa online mga idol kasi kung ikaw buyer ka mga idol, naghahanap ka ng ganyang sapatos mga idol, hindi mo na kailangan pang pumunta sa mga ukay-ukay shoes o kaya ikaw pa yung maglilibot kasi andyan na sa online yung hinahanap mo. Para magkaroon ka na ng suki mga idol is dapat accommodating seller ka mga idol. Yung sasagot ka sa mga tanong nila mga idol kahit alam mo hindi naman yan bibili, kasi may mga bibili rin naman talaga mga idol. Tapos itong thrifted shoes mga idol is madali lang tong ibenta kaysa sa damit. Tapos ganito yan, kunyari may nabili kang 3 sapatos 400 each, lilinisin mo mga idol, magmumukha siyang bago, parang bago na talaga mga idol, pero second hand siya, thrifted kasi. Tapos ibibenta mo 400 each mga idol, ibibenta mo yan 1-2, tapos 1-2 times 3 mga idol. Tapos kapag may tatawad mga idol, so ibibenta mo 1,000. Tapos sa iba, yung iba fixed price talaga. Para doon bibili siya mga idol, papatawarin mo mga idol. So 1,000. So bibili na yan mga idol. Kapag bibili na siya yan mga idol, tapos accommodating seller ka, babalik at babalik sa iyo yan mga idol kasi gusto ka nila kasi accommodating seller ka nga. Tapos pag may stock ka na mga idol, yung mga kita mo mga idol is isi-save mo. Tapos yung yung inilabas mong puhunan, yun na yung kukunin mo. Tapos yung dinagdag mo mga idol, isi-save mo, tapos bibili ka naman ulit. Hanggang sa maipon mga idol, hindi mo mamamalayan mga idol na malaki na pala yung kinita mo gamit lang yung Facebook mga idol at yung thrifted shoes. Kaya yun yung ginagawa ko mga idol kasi thrifted shoes mga idol para sa akin is madali siyang mabenta kasi nag-start ako January mga idol. Kasi di naman yan mapapanis kahit matagal yan mabenta, hindi naman yan mapapanis kasi sa sapatos yan Sa akin mga idol, mga 1 day to 3 days to 4 days na mga idol is makakabenta na ako ng sapatos mga idol at bibili na naman ulit ako mga idol. Tapos yung mga kinita ko o yung profit ko mga idol is iniiba ko para masisave mga idol. Kunyari kung meron kang pinag-iipunan mga idol o pambayad utang. So yun nga mga idol, sa mga nagbabalak na mag-online selling dyan mga idol, piliin nyo talaga mga idol kung ano yung mabenta para agad na para kumita agad kayo mga idol. Wag kayong mabenta ng matagal mabenta mga idol. Pero kahit matagal mga idol, di naman mapapanis yung sapatos Pero sa akin mga idol, 1 to 4 days lang mga idol, basta accommodating seller ka lang mga idol. Tapos yung mga trending, yung mga binibenta mong sapatos, yung hanapin mo sa ukay-ukay shoes para maklik talaga agad yung mga tao mga idol at may bibili ka agad sa iyo. So yun nga mga idol, thank you so much for watching this video mga idol, and don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-update ka sa aking mga bagong videos.